I am ready to take on the challenge sa satuyang Superman sa First District. The important thing that I should be here present. Maduman ako sa mga hospital, bibisitahon ko. Sa Cagaray po, daisy ng bulong duman. Daing bulong po duman sa Cagaray District Hospital. Kadako ng mga problema, pero sabi ko nga with teamwork, with concerted action, we will come up with solutions. Ang sa inyong gobernador, bakit mantabi ako bolero? I will never promise you anything na aram ko po, tayo ko kayang itaw sa Indo. Hindi po tayo magpapapogi for the sake of advancing my own position. I want everyone to rise with me. Hindi po to star complex. Ako po yung star player dito. Alam natin yan, board member Salceda. Ayaw natin ang mga star player sa basketball. Gusto natin lahat tayo umaangat. And I will never rise at the expense of anyone. Yan po ang aking leadership style.